Pwede po. Pwede. Bale, dalawa. And then, one dog. Siguro medyo, medyo malayo na lang sa crowd para, Breakfast ko lang po yung available. Mag-iwan ko namin. Okay. Sorry, I have coffee kasi with me. Is it okay if I bring it? Order naman ako. Wait lang, tawagin ko lang sila sa parking. Saan kami pwede? Diyan. And dito daw? Saan mo gusto? Sa harap? No. Hi. Nasaan ka? Ha? Nasaan ka?
pinakamasarap na kilawin. Mm. Bagong timpla.